Hi mga Baks! Welcome to my life! So yun na nga, ganun pa rin yung tutugtad ko at kinatapos ko lang din maglaba at magluto. Ayan. So, may bago lang akong i-check. Ay, magaan ako ngayon. Wala kasi ako magawa. So, energetic tayo ngayon mga Baks. Energetic yung lola mo. So, gumagawa ulit tayo ng bagong content. So, ang gagawin natin ay, alam ko, bet ko to. At maglalaway kayo dito. Alam nyo na. Alam mo na. Alam mo na. Hindi mo pa alam. Ayan. May clue ako. Pambansang prutas. Alam mo na. Ayan. Alam na niya. Oh, ikaw nga. Ikaw. What? Ikaw. Ay, ikaw nanonood. Oo. Yan. Ito ang mangga. Ayan mga Baks. Magmumukbang tayo. Mamasim. Ayan, magmumukbang tayo ng mangga. Siyempre, hindi lang to basta-basta mukbang. Sa Aling Nena, nagbigay sa akin ng mga question. Mga konting katanungan tungkol sa akin, ganyan-ganyan. Baka gusto makasagap ng mga sariwang balita. Ayan. So, ayan. Habang kumakain tayo, habang nagmumukbang talaga to magbumukbang talaga ako. So, binigyan niya ako ng mga konting katanungan. Ayan. So, simulan natin. Unang katanungan, naranasan mo na bang masaktan? Naranasan ko na ba masaktan mga Baks? Naman, syempre, hindi naman mawawala yun. What? Kahit ikaw, di ba, nasaktan na? Lahat tayo masasaktan. Hindi pa ako dati. Saktan talaga ako, grabe. Malit lang ako sa bike dati. Magsakit, grabe. Nasaktan talaga ako, hindi charot lang. Sabi sa love life yun. Oo naman. Masaktan ako mga 2 hours, ganyan. 2 hours lang, kaya hindi ka nakakabaan, syempre. Basta nasaktan ako yun. Ako, next question tayo. Ang sarap. Nakating ka, no? Next question. Ano yung bagay na ang ingay? Ganyan, wala naman tayong choice kasi dito nakatirik yung bahay ko. Hindi naman ako pwede pumunta sa iba. Dahil ito lang talaga yung pwede kong paglagan. Okay, next question tayo. Ano yung bagay na hindi mo nagawa nung buhay pa ang mga magulang mo na pinagsisihan mo hanggang ngayon? Meron ba? Ano ba yung mga bagay na nagawa mo buhay pa mga magulang mo na pinagsisihan? Wala naman, halos nung buhay pa sila, may nagawa naman ako maganda sa kanila. Hindi naman ako naging sakit ng ulo sa kanila dahil napakabait kong batang babae dati. Napakabait kong anak sa kanila. Pero siguro yung mga pangarap na lang siguro na gusto kong ibigay sa kanila. Kaso, hindi ko nabigay dahil nga nung mga time na yon, hindi pa ako matured noon. Yung namatay sila, medyo bata-bata pa ako noon, wala pa ako sa wisyo magtrabaho, ganyan. So siguro ayun yung pinagsisihan ko na hindi ko nabigay yung gusto nila. Ewan ko kung gusto nila yon yung ganun. Pero ngayon, kung nasa man sila, nakakita naman siguro nila ngayon yung mga achievement ko sa buhay, yung mga nagawa ko, ganyan, yung mga ibang bagay na napundar ko para sa sarili ko. Hindi lang para sa sarili ko, napaayos ko na din yung bahay niya. Ayan, itong bahay na to, simula baba, ayan, napaayos ko siya. So siguro kung nasa man sila, masaya naman sila. Ayun lang yung pinagsisiyan ko siguro, yung namatay sila na hindi ko pa nagagawa, yung para sa kanila, ganon. Yung hindi nila nakita kung ano yung nagawa ko, ganon. Ewan ko naintindihan nyo. Okay, number 3, bilang isang bunso sa magkakapatid, ano ang pakiramdam? Noon dati, nung bagets-bagets pa ako, syempre, little girl ako dati, bunsong babae ako Bunsong babae ako dati. Masarap. Kasi kada dadating ng papa ko, pasalubong siya. Pasok siya ng kulambo, gigisingin ako. Kada Sabado yan. Nung bagets-bagets pa ako. Gigisingin niya ako, ganyan. Ang mga trip na yung ate ko, ako gigisingin niya ako kasi dahil siya pasalubong sa akin, ganyan. Masarap ang pakiramdam nung bata ako. Pero ngayon, okay naman. Okay naman yung pakiramdam na malaki na ako. Ako yung bunso. Okay naman ako. Ganito. Mahal naman nila ako Tanggap naman nila ako. Kapangit na ako, hindi nila tinanggap. Ganun. Basta masarap. Masarap maging bunso. Ang sarap-sarap. Feeling mo princess ka. Lagi kang inaalala. Yung ganito kalaki na ako, pero inaalala pa rin ako ng mga elder ko, mga sister ko, ganyan. Yung mga ati-atihan ko, yan. Lalo pa nila ako kapag wala pa ako sa bahay, ganyan. Kapag bigin mo ako, ganyan, sundo-sundo. Nakakainis, pero nakakataba din ng puso kasi nag-aalala sila para sa akin.
Di ba? Babae. Okay, number 4. Ano pa yung mga gusto mong matupad na pangarap mo? Ang dami, sobrang dami. Isa-isay ko pa ba? Siyempre, lahat tayo may mga pangarap. Pero himay-himayin natin yan. Hindi natin yan makukuha agad ang isa akin lang. Himay. Katulad nito, nung pagbablog ko, siyempre, tiisgat ako dito. Sariling sikap. Siyempre, hindi ko naman ako nag-iisa. May mga karami ako sa buhay. Sila yung nagiging support ako. Para matupad ko ano yung mga pangarap. Dami akong pangarap. Ito na kaya isa-isa yan. Pero tayo maganda. Kapag dumating na yun, yung pangarap na yun. Ika-vlog ko yun, hindi kayo mag-alala. Alam niyo naman kung ano yun. Sa mga paasensadong tao, ganyan. Alam niyo na kung ano yun. Okay, next question. Kung papipiliin ka, wala mo pangarap. Kung papipiliin ka, love o pangarap? Sa alin nena, ang hirap ng mga tayo. Makasip ka na, no? Pero sa akin, pangarap. Paliwanag natin ako. Kasi ang pangarap, ang hirap marating niya. Kung hindi yung pagtsatsagaan, kung hindi lalabas ang pawis mo sa katawan mo, hindi mo mararating niya. Kailangan mo muna dumaan sa kung saan maliliit na butas katulad ng butas ng karayo. Para lang matupad mo mga pangarap mo sa buhay. Ay, para makakuha yung pangarap mo. Kasi yung love nandiyan lang yan. Pero may labang mo yun. Pero hindi ko pangarap. Pero may labang mo yun. Ano lang to, peace ko lang sa sarili. Pero dito na yung love ko. Siyempre, tumatayo din siya para sa pangarap ko. Isa siya sa mga dahilan, para ko yung pangarap ko. Pero ito, extend ko lang sa pangarap. Yung bakal. Kasi, ang love, dyan lang naman yan, di ba? Dyan lang yan, sa tabi-tabi. Lalabas at lalabas yan. Pero pangarap mo, ano pangarap mo ba? Mahirap. Mahirap yung kunin ng isang biglaan. Kailangan mo muna ng pagtsagaan lahat ng bagay. Magsimula ka sa maliit. Pagpunta sa malaki. Para lang makuha mo yung pangarap mo. Kaya sa aking pangarap. Ano bata pa naman ako eh. Pero, sa edad ko nito, update na. Parang gusto ko, kumayod. Ganyan. Para makuha ko naman yung talagang konting pangarap ko. Oo, may napapadala ng mga pangarap ko. Pero hindi pa ito yung talagang pakuha. Hindi lang gusto ko yung para sa akin yung pangarap ko. Para sa mga kapatid. Gusto ko i-share. Gusto ko i-share. Dahil hindi naman ako selfish na tao. Gusto ko kapatid ko yung pangarap ko. Kasama ko sila. Okay, next question. Masaya ka ba sa buhay mo ngayon? Sa nararanasan? Sa narating mo? Yes, kung wala man ako narating, masaya ka pa din. Maging masaya ka. Maging masaya ka lagi sa buhay mo. May narating ka man o wala. Diyan tayo mag-umpisa sa kasiyahan. Sa pagiging masaya natin. Hindi mo mararating ang isang pangarap. Hindi mo mararating ang achievement kapag hindi ka masaya. Kailangan always kang masaya. Masaya ako. Masaya ako ngayon. Kahit sa mga konting nalagdag sa akin, mga nalagdag sa buhay. Masaya ako. Ito lang, kailangan happy lang tayo. Yung mga nangyayari ngayon sa mundo, huwag tayo daw panghinaan ng loob. Isipin natin may isa pang buhay. May susunod na araw para susunod na linggo. May susunod na buwan, may susunod na taon. Taon. May darating. Kaya huwag tayo mawawala ng pag-asa, guys. Agad natin kasi kung magkakamay tayo. Mga nagmamahal din sa atin. So, kung naintindihan nyo yung mga ano ko,
ang ganda na lang. Ang ganda na lang yung mga katanungan tungkol sa akin. So, next time ulit. Nagpupang ulit tayo. Pero may kasama na, siya kapag ganito. Ang hirap kumain mag-isa. Ganyan. Ang dami pa. So, dito ko muna tatapusin lahat. Yan. So, sana nag-enjoy kayo sa konting tatanungan, sa konting kasagutan, ganyan. Kung hindi nyo naintindihan, okay lang, sige. Mag-adjust ako. Lagi naman ako nag-adjust para sa inyo. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo, sa mga manunood na itong vlog na to, sa video na to. Ayan. Sana maintindihan nyo, unawain nyo na lang kung ano yung mga kasagutan ko sa mga tanong na ibinigay sa akin. So, hanggang dito na lang mga Bax. Kung gusto niyo pa makasagap ng mga sariwan chismis tungkol sa akin at konting kalaman tungkol sa luto-lutuan ko, please like and share and subscribe para lahat tayo masaya. Love lang. Paalam!